this is zboymntbn. Oh, grabe oh. I'm so Kaning video guys na malit make very cute. Very cute. Oh, what's up? Hey, what's up, yo? Hey, what's up? So, sure, kaya nangyari sa atin, Shorty? In the middle of the, ano po, Australia po. Tapos, ng Guyabano. Masarap? Guyabano? Turkey, mama. Guess who visited me today, my fans? So, video, okay? Ako kagagaon, Shorty. Hey guys, so ginaayo na ni Jerry siyang higdaanan. Oh man. Jess, you okay? You look sick. Oh my god, you look sick. Parang scripted ah. Ito tinuod man. Hi guys, so Jess is sick, so I'm gonna call the cops. Yeah guys, this is Zboy and I'm after another video, and today's video... Oh, hell no! Good morning everyone, this is IBC Journalist and everyone is sleeping. It's currently 9:35 a.m. Seriously bro? Seriously? Sad na lang. And my brother is out and today we're gonna go to Plaza or something. Kuya. Kita lagi dari yang buslat-buslat sa muna. Te. Kaya pala, enough ni mom yung data. Guys, namin karoon sa camping jack guys. Ay! The takeover guy. Listen! You know, I saw everything. May maraming feedback sa video. Kung sa'yo masulti ni mga tigong na kurukag naong. Ikaw lang, pero ang akong edad, it's only 71. Na yung mga nisulti mo sa personal nga kanang kuhan. Katulitag na ko si Grant Durano. Siya, ha, niya, itag din ko niya. Ha, lagi, PM ni siya na ko. Kailan di ba ning ko? Oo, nga naman. Follow mo sa kasi mga vlogs. Imanin. Nakakanan ako sa iyo. Wow, nakarag views eh. Sa one day lang, makakuha na ka of 364 views. You're welcome, you're welcome. Hello. Sige. Sa kasagdag ay. Kita na anak. Imo na yung anak? Ako ang anak. Tara. Mata na nagkamera. Wala, mata nagkamera. Mr. President. Tilawi, patig na hilo. Sige, tilawi. Mr. President. Ay, sa ikon, mapagani ka pa pala. Mahurot na ni mong tilaw. Di ako magkakaon sa mukhan. Mr. President. Titikman ko muna, ganyan. Patig na hilo. Okay, Mr. President. Pwede na. Hindi, ako sa kakuha, no? You know, my testers are from New Zealand, yung taong yun. I hired them because maraming threat sa poisoning sa Malacanang talaga. And the name of the Father and of the Son. Bukas na yung Holy Spirit. Video kita salim sa Yo guys, this is zboymntbn signing out for this video. If you like this video, click thumbs up, tweet me at zboymntbn, and anything else to add, moms? I'm at Zboy!